kadi anyat nagbasola taapaya si kantay ng lipat sa wemanuania di nagkurang at dayta pamakawan ipaay mo kaniya. Di ko nada nalakal at manglipat ngem si kalat ng isalda at tuyayat tanalaklaga kadi agayat di sabali nuti pamateg na sinaw na sudi kasano ba'y tilubong ko nuawan ka diak may turan no siyak tay panawam ken diak kabaylan iti ang may maysa tapamatig mo isulat iraksa ko. Apay kadi aniat nagbasolak